Hi everyone, good morning. Welcome back to my channel. So guys, ang gagawin ko ay niluluto ko sa oven ng chicken. So, ito, pinapakuluan ko lang siya konti. Pero una-una pong ginawa ko is rinab ko muna siya ng asin para medyo matanggal yung ng chicken. Tapos ayan, pinapakuluan ko lang siya. Hindi ko siya totally boiled masyado kasi i-ano ko pa. Yan, imamarinate ko po yan. So, ayan guys. Nalagay ako ng lemongrass. Alam niyo po ba kung magkano to? $5. Nasa Pinas, 30 pesos. O, diba? Ito, dalawang ano lang. Hindi ko lang alam, lemongrass. Siguro lemongrass. So, ayan guys, ilalagay na natin ang mga ingredients. Ayan. So, maglalagay lang po ako ng toyo. Onion, garlic, lemongrass, at saka ginger. Naglagay din ako. So, combine na lang natin lahat. Ayan. Maglalagay din ako ng ketchup. Paminta. Mayroon ding pabrika dito guys. Try natin maglagay konti. Lagay ako ng brown sugar. So ayun guys, maglalagay ako ng bay leaves o dahon ng laurel. Kunti lang. Marinate na natin ang chicken. Ito na po yung chicken kanina na binuild ko lang konti para matanggal. So, ayan guys, imamarinate lang natin ng 2 oras. Nagpo-boil pa ako ng potato. At isasama ko mamaya doon sa grill ng chicken. Pero iiba ko ng lagayan. Yan. Ko na siya ng asin. Kunti lang. Ng olive oil. Ayan na guys, yung na-marinate. So, lalagyan. So, ayan siya guys. Tapos ito guys, iluluto ko siya mamaya. Palaputin ko lang siya tapos ipapahid doon sa may chicken. So guys, i-check natin.
masyado. Pero ito, potato, luto na siya. Ito yung pinapahid ko, guys. Every 10 minutes. Every 10 minutes, pinapahidan ko siya. Ayan. Ayan, guys. Pahid-pahidan na lang natin yung ano. So, ayan, guys. Sarap! Yan. Pero ibalik ko pa muna para kasi hindi pa siya tapos na luto. So, ayan guys. Another 15 minutes siguro luto na din siya. Gusto ko kasi yung medyo mamula-mula din ang kanyang itsura. Okay. Guys, luto na ang aking chicken. Ayan. Tsaka mayroon kaming potato. So, ayan guys. Tapos na ang aking chicken. Ayan. Okay na siya. So, guys, kakain ako. So, gusto ko lang ng chili na sausawan. Sarap niya. Kaso lang mainit. Ako. Yan, no? Ligat na gamitin natin ang chopstick. Grabe, guys. Yung kalahati ng cook kasi pinang-marinate ko. Ngayon yung kalahati iinumin ko. Diba? Yun. Inima ko na. Ang dami kong gamit. May kutsara, may tinidor, may chopstick. Pananghalian ko pa lang ito, guys. Kasi nagmarinate pa ako. Tapos medyo matagal ko siyang niluto. Kasi kada 10 minutes naglalagay ako ng sauce. Yung pinagbabaran ng chicken. Kaya medyo nagtagal-tagal ako. Alas 2 na ata. Ang lalago niyo ang musika. Ala. So, ayan. Lang siya mamaya. Bye, guys. Thank you.